Ayan mga kamamshi, ngayon papunta tayo kina Balong and Mads Party Needs. Ayan, yung una-una nating upload is dun sa kabila. Dito naman tayo, ayan, ituro ko kayo dito kina Balong na tindahan. Marami silang katabi, pero sa kanila talaga ako namimili kasi sa kanila ko, unang-una noon pa, 2017, ako nagsimulang mamili sa kanila. Ayan, diba? Keep on watching mga kamamshi. Tapos magkakaroon tayo ng part 3 dyan naman sa kanilang mga party needs. Sa ngayon is dito muna tayo sa bilihan ng kanilang mga gamis, cheap toys. Ayan. Ano nyo, snugger? 80. Sa camera mo, tingnan pag nalapit ka. Ay, no. Yung ay ma. Ito meron ako ito. Wala pa po. Ito sa akin na. Kunin ko na yan. Okay. Walang ano, mata. Eyeball? Dalawa lang yan. Eyeball, tas gambol, gum eye. Kasi pagka-virus yung cellphone yung pagka ano. Muntog eh. Walang ibang klase nito, yung ano, lefty. Ito lang, yung isa na lang. Ito may itlog na ako dito. Pakwan, ano ba yun? Pakwan. Tagay na, plastic na. Laman niya lang ginagawa sila. Magkano ganito? Patisa? Yun. Pag mabili niyan. Ito nilang mabenta. Ilang ano ba laman ito sa isang box? Para siya? Yellow balloon. Bakit yellow? Pero pa ako kasi mga nag-sorted. Kaya hindi ako nagsabay. Alam ko eh. So yung ba nga, sarado nga. Hindi pa ano, kaya pala hindi pa ako nakapamili. Ito puro tindahan. Ayan mga kamamshi, bale, meron na naman pala tayong natanggap na pang giveaway nila Balong dahil nung una,
no yata yun bago mag New Year, namili yung anak ko sa kanila, nabigyan din siya ng Gucci na baso, tapos ngayon is nabigyan ako ng Louis Vuitton, o diba ang bongga. Lakas makasosyal. Lang mga kamamshi, thank you for watching. Mayroon tayong, ayan, sa ating part 3 is, itour ko naman kayo dito sa kanila, Kinabalong, na bilihan ng mga party needs. Ayan, yung ating napamili. Kasama na dyan yung sa Omi merchandise. And mga kamamshi, thank you for watching. Abangan nyo yung ating part 2, part 3.